Cheapest and fastest delivery in express a service. Introducing Moto Express PH. You can now leave your shopping and delivery needs with us without much exposure and interaction to people outside. Mapa grocery items, medicines, foods, and other essentials and halal certified products. Kami at Magahatin sa Sigurado na ligtas, in good and quality condition ang mga pabili o orders sa delivery service na iyong ia-avail. Para sa maayos at mabilis na delivery at order mo, ipamoto mo na. Download Moto Express PH app through Google Play that is built to deliver beyond your expectation. Para na dito sa Moto Express. Dahil moto-moto. Mo Are you craving for some milky donuts but you're watching your diet? Good news. You can now enjoy a healthier and superbly delicious keto milky donuts here at like Winkle Milky and Winkle Donut. Has fewer calories so it's good for the health and diet conscious and controlling weight. Why choose Winkle Milk Tea and Winkle Donut? The first Halal certified milk Winkle Teas and Winkle Donut in the Philippines. The first healthy keto milk tea franchise in the Philippines. FDA approved. Uniquely infused milk tea flavors with high quality ingredients and premium taste. And if you want a healthy and refreshing franchise opportunity, a competitive, healthy blended milk tea and donut franchise awaits you. We have business opportunity options you can choose from online seller, micro franchise, unit franchise, master franchise, international franchise. Order via our Facebook page, Winkle Tea and Winkle Donut, or contact 0995 551 4380 to experience this happiness in a box with your favorite Winkle Milk Tea and Winkle Donut. Hello everyone, today I'm going to teach you on how to register in our platform. Firstly, you need to click www.ejasmine.com This is how our platform interface looks like once you click www.ejasmine.com As you can see, on the top right corner, click the Login or Register button. You will see two options which is login button and register button. If you already have an account, just simply fill in your details. But if you does not have an account, click the register button and fill in your details requirement. If you are interested for becoming a vendor, you can click become a vendor button below. For vendor registration, you need to complete the details requirement. If you have halal certificate, you need to upload it on this section. Last but not least, once you have completed all the detail requirements, just click the register button. Thank you. Hello, magandang umaga po. Adjust ko lang konti na ating uh, camera. Okay, so magandang umaga po. Ito na naman po si Professor Jerry Yao para sa isang edisyon na naman po ng Ask the Marketing Sense PH. Okay, so arabado na naman ng umaga, 10 o'clock at magbibigay na naman tayo ng mga advice para sa ating mga kanegosyo dyan. Okay, so at sa mga nanonood dito sa aking TikTok live. Okay. So ano ho ba ang Ask the Marketing Sensei PH? So ito po yung programa na hatid sa inyo ng ating TV, GPTV 168, upang matulungan ng ating mga micro and small entrepreneur. so, pamamagitan po ng programa ito, ay maaari ho kayo magtanong sa akin sa inyong mga munting suliranin sa inyong So, Whether malaki yan o maliit yan, pipilitin po natin sagutin dito sa aking programa yung yung inyong mga inquiries okay so paano sumali po uh, just go to my uh, uh, Facebook page as the marketing sensei sa Facebook po at i-click niyo po yung sign up actually pag click niyo po yung sign up dadalhin ko kayo sa isang page wherein kung saan kayo magre-register dito po natin malalaman na interesado po kayo mag-guest dito sa aking show at uh, magtatanong po. At filapan niyo lang po yung Google Form at siguradong tatawagan po kayo ng ating mga staff para i-schedule po kayo kung kailan kayo aakyat dito sa aking palutuntunan at bibigyan na namin kayo ng advice. And guess what guys, ah uh, dahil season 3 na, ay magbibigay ako ng rega munting regalo na ako. Not, not so much, but meron tayong token of appreciation do sa mga magre-register po dyan. At ayaw, sa mga nanonood po sa, sa aking TikTok, ay mag-register lang kayo at siyempre, at uh, makapagtanong kayo sa akin. Okay? So, uh, saan ba mapapanood tong, jeep, tong palabas na as the marketing sa Mapapanood po to sa aking Facebook account sa Facebook account ng GPTV168, uh, sa BP21, at sa kanilang mga YouTube channel. Okay, so linggo-linggo po ay nandito tayo para paglingkuran ng ating mga micro and small entrepreneur. At kung napapanood niyo po ito sa alimbang uh, channel, paki-like, ah uh, kung nagustuhan niyo yung aking content, paki-like lang po yung thumbs up. Uh, click lang po yung subscribe button para uh, mag-follow po kayo sa amin. At okay, kung nasa Facebook po, please like it po or follow it po. And don't forget to hit that notification button para malaman po ng mga, ma-inform ma po kayo tuwing meron tayong bagong hipopost. Okay, so ayan po. So ngayong umaga po to, ay pag-uusapan natin po ay yung tungkol sa ECQ. Po, kahap, kahapon po nagulat din kami na talagang dineclare na magkakaroon ng ECQ. Hindi lang ho GCQ ha. ECQ po tayo dito sa Metro Manila starting August 6 hanggang sa uh, I think katapusan 15 or katapusan I think 2 weeks two, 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 at least 2 weeks po. But in my own opinion, I think baka umabot pa ng katapusan ng August. Well, actually, maraming kong kaibigan ng mga negosyante nalukmok na naman. Na po? Alam ko, kayo, nalungkot din kayo sa sa, sa ating tanabalitaan natin. Okay? Pati yung mga kaibigan natin sa TikTok ng mga negosyante. Alam ko, nalukmok ko kayo. Nalungkot kayo dito sa pangyayaring ito. Okay? So, ngayong umaga po, ay bibigyan ko lang kayo ng konting tips kung how to paano mag-survive dito sa na, napipintong uh, lockdown na naman, hard lockdown dito sa ating sa ating syudad, okay, sa Metro Manila. At uh, sana makatulong ng konti ito para mapagpatuloy nyo po yung negosyo nyo for the next two weeks, okay? So alam ko, excited na kayo, bigyan ko kayo ng konting tip. Actually, tatlo lang naman itong nasa akin, nailista ko sa para sa ano to hindi naman masyado hopefully hindi magtagal ng more than one month alam natin ano ba ang effect natin sa sa atin pagka nagka-ECQ lahat tayo ay bawal lumabas sorry yan po ha hindi nagkakamali si Kim Chu talaga po bawal lumabas at uh, talagang nap nakakatakot po kung variant na to at of course kung bawal na lumabas nandiyan na rin kasama yung walang dine-in Um, pa indoor yan or al fresco bawal ho. Ang pwede lang ho ay take out. Ibig sabihin, pati mga bata, matanda, lahat tayo ay hindi pwede gumabas kung hindi necessary. And I believe maglalabas na naman sila ng pass para do sa mga ilang papayagan lumabas like mga frontliners natin. I think kailangan nyo rin ihanda kung bakunado na ho kayo ay kailangan ihanda natin yung ating vaccination card na as a proof na bakunado tayo. But still, sabi nga nila, not because bakunado ka na, hindi na kailangan hindi mag-ingat. Mag-ingat tayo. So, okay, business tip number one during the ECQ is keep safe and follow rules. Okay? Sabi ka nila, safety first. Lahat ng protocol ay kailangan natin sundin. Kung sinabi ho, stay home tayo, stay home muna po tayo. At siyempre po, para din sa atin yan. Hindi ho ginagawa ng gobyerno yan para uh, para po sa ano po to. How are you? I came across an article posted on FB wall. I agree with the content but the and but the and name and so on out of English language of special rather confusing. Okay. So I deleted the confusing part the correct the letter. Okay, thank you sir Philip. Okay. So about uh, this, ano, uh, sa sa atin ano. Yes, uh, so keep safe mo. As I, I, was saying, keep safe po protocol para sa atin naman po yan. Okay, anhin mo yung negosyo na tumatakbo ngayon kung hindi naman kayo magiging safe. Okay? So para sa atin yan. Yun yung rule number one, keep safe. Okay? But beyond everything. Beyond everything dapat safe tayo bilang negosyante. Okay? Alam, um, laki ng responsibilidad natin, both to our self, to our family, and our employee. Okay? Pangalagaan po natin sila, especially our employees' safety. Okay? Pangalawa po, alam ko marami, lalo na sa mga food industry, yung mga restaurant, yung mga may canteen, na nagulat may mga may kaibigan nga po ngayon ay ay nakita ko po na nalungkot text nga ako sa akin ng PM sa akin na uh, biglaan at po sobra at kabibili pa lang niya ng inventory so tip number two especially on your food limit your inventory okay hindi uh, natin alam kung for the next two weeks what will happen okay especially sa food na nasisira medyo limitahan natin. Just in case hindi natin may push out or wala tayo bumili sa delivery, hindi ho tayo malaki ang lugi. Kadalasan po ang nagiging talon natin ngayon ay hindi naman po sa wala tayong benta. Yung hindi natin na ibebenta, nasisira, especially in the food industry po. ah uh, kadalasan, I would suggest na kung meron kayong sampung menu normally sa inyong food stall or sa inyong ano, fast food or karindiriya, ay limitahan nyo na lang sa anim sa pito. Okay? Huwag na muna natin isagad yung ating mga inventory sa kadahilan pong uh, mas focus tayo na maipush lahat. Maibenta po natin sa lahat. Kesa sa masiraan lang tayo ng panida. And of course, alam natin sa sa food industry, Uh, pag nalumaan tayo ng pagkain, hindi na rin natin nabibenta. So, try to minimize inventory. Try to minimize the menu. Diba? Kung sa, sabi ko nga, five if I, we can uh, minimize up to 50% ng ating mga menu, uh, mas mainam ho yun. Uh, yan po yung nakikita kong practice ng mga malalaking restaurant or kainan na nagugulat ako yung dati ko ino-order ay minsan nawawala na. Okay, wala sa kanilang menu. Meron silang tinatawag na special startup menu na na yun ang ino-offer lang niya during this uh, time of pandemic na hindi lahat po ay ay may capability po na makapasok o makakain sa restaurant at dahil sa limited capacity even do magbukas tayo sigurado ako na hindi siya magbubukas na mabilisan kito. baka the, the best thing na mangyari po after two weeks is MECQ, which is limitado pa rin ho ang taong makakalabas, at, uh, so especially sa dining. I know, minsan nawawala ho yung, yung tinatawag nating experience di ba? sa pagkain, sa pag-dine out dahil po sa ating mga, uh, dahil sa walang dine-in. Kaya nga tayo kumakain sa labas It's because of uh, mm -hmm yung experience natin. Hindi lang naman yung pagkain eh, di ba? Hindi lang naman yung pagkain ang binibili natin, but kundi yung yung ah uh, yung pag yung experience natin, makasama natin ng pamilya, okay? Nevertheless, humuwasa ho tayo na hopefully uh, naka-adjust na at lalabas pa rin yung mga order, okay? Uh, I think you start bet, uh, within the week, ngayong six, nasa uh, 6 pa naman ang ang start ng ating lockdown within we the week uh, we could prepare ourselves na to promote uh, other channels para mapag-deliver tayo or probably we could tell kung karindirya po tayo we could tell our customer sir ma'am here's our number na pwede nyo tawagan pagdating ng uh, lockdown and we are we are willing to to serve you again di ba yung mga take out take out po tawag nyo lang po uh, or, or meron, meron kayong website or meron kayong uh, social media site na pwede nyo pong uh, papuntahin doon yung inyong customer para may announce nyo. Imagine if you are Twitter, if you have Twitter, everyday mag-post lang kayo ng ano ang ulam. Di ba? So, post nyo lang sa social media nyo ano ulam nyo and pwede kusang kayo kukontakt. Hindi man kayo mag-deliver, at least man lang you can prepare for the pickup. di diba? So, ito po yung aking ulam. to reserve your food, uh, you can call. Okay? Yun yung mga ganun. Eh, siyempre, of course, nandyan pa rin yung risk na hindi pickupin. Nandyan na yun, diba? Pero hopefully, sa ating mga kababayan na nanonood both here sa sa TikTok and dito sa sa YouTube, sana naman po. Huwag natin, huwag natin lokohin. Diba? ba? hindi hindi to ang panahon para para mang good time di ba hindi nakakatawa po yung ginagawa nyo sa mga delivery rider yun po ay naghahanap buhay yung pong mga tindahan na nagpre-prepare kirap sila limitado na lang po ang kanilang puhunan utang na loob wag ho natin silang lokohin Okay, yung order ka tapos hindi mo kukunin. Okay, so we have, we, let's us empathize with these people. Wala naman silang ginawang masama sa iyo. Di ba? Okay, kung ang plano mo ay look as a, sa isang kaibigan mo na uh, kakilala mo, di ba? kagaya yung mga nakikita natin sa sa social media, gagantihan niya yung kaibigan niya by pagpapadala ng kung kadami-daming produkto sa kanya tapos hindi hindi, hindi naman siya nag-order. Tandaan ho natin, hindi po yung tao yung na-perwisyon nyo. Yung kaaway nyo na-perwisyon nyo. Ang na-perwisyon nyo po yung mga rider. Nagahanap buhay ho sila para may may pakain sa kanilang, sa kanilang pamilya. Yet, sa ginawa nyo pong yun, lalo sila nagihirap, wala naman siya nilang ginawa sa inyo. Okay? Naniniwala po ako sa karma. Okay? Naniniwala ako, ako sa karma at darating din ang araw na babalik sa inyo yung ginawa nyo. Okay? So, sa ating mga negosyante, subukan natin. Di ba? Wala naman mawawala. Di ba? Na shift. Diba? Which is that will be my third. Di ba? Na na suggestion this ECQ is to shift yung ating negosyo to digital. Okay? Wala tayong choice, nakakulong tayo sa bahay uh, at wala tayong magawa unless uh, meron pong uh, meron ibang paraan. Okay? Pwede tayong tayo magpa uh, yung pick up, di ba? Pick up ng food. Order nila that we pick up in food kung hindi natin kaya magpa-deliver. We can always uh, put our ads sa social media. Gamitin po natin yung social media sa tama sa pagkakataong ito. Okay? Uh, I believe lahat tayo may Facebook. Uh, hindi man pang pangbenta ang Facebook, lagi ko sinasabi sa aking seminar, pwedeng temporarily ay makatulong sa atin sa negosyo natin to, Okay? We can join groups or uh, community groups kung saan nandun yung mga kapitbahay nyo, mga malapit sa, sa lugar ninyo na pwedeng maging customer nyo. Okay? So, community groups can help. Uh, probably, uh, in terms of uh, social media, kung, ma kung may iba kayong social media na pwedeng paglagyan na ano wherein alam niyo na doon yung yung uh, uh, na doon yung mga uh, kumakain sa inyo or bumibili sa inyo okay uh, sir pa kung siguro tayo about product naman ho kung paano na si pwedeng gawin sa product is still uh, dahil alam natin walang pupunta ng mall walang bibili sa mall we have to go to digital okay needs and wants ng mga tao hindi nawawala yan Nandiyan po yan. Uh, natin ng food shelter clothing. Di ba? Kahit sa amin, nandito lang ako sa bahay, kailangan ko rin ng damit. Kailangan ko rin may, may isusuot every time magla-livestream ako. So, still, clothing is a necessity. But unfortunately, I can no longer go to the mall to buy. So, pwede tayong gumamit na ibang pamamaraan. Okay? You see, ano? So, ibang negosyo, the same thing. But, sabi ko nga, pipiliin natin which platform best suited for our product. Okay? So, digitalizing your business, mandami. Apps, maraming apps ngayon na, na lumalabas. Uh, yung Moto Express, na ating sponsor dito sa sa GPTV, ay malaking maitutulong sa inyan sa pag-deliver ng inyong produkto sa inyong customer. Uh, ang daming apps na ano dyan, yung Shopee, Lazada, to, to carry your products to other uh, sa ating mga customer. Diba? Your Facebook account, yes, uh, that's, that's one of the best platform. LinkedIn, uh, yung IG, and of course, dito sa TikTok eh dumadami na ho yung yung ating ating follower at yung ating mga gumagamit ng TikTok dito sa atin. At uh, ang dami ko po nakikita dito sa TikTok na may mga nagpapa-review. Okay? Influencer marketing is still uh, okay yan. Kasi po sa influencer marketing po ay ay ikinikwento ng ibang tao yung experience niya sa dining. Okay? Uh, I'll be talking about tourism marketing, digitalizing tourism marketing sa August 6. Okay? By that time po, actually po, ang masasuggest ko po ay sa gato. You have to remember, social media marketing is different from face uh face to face marketing yung personal selling hindi tayo pwedeng makulit, makulit but what thing we need to do is to entice our customer by giving the story. Content marketing, ano po, ila, hindi ho importante yung Facebook. Facebook is a media platform. Pero ang importante po dun, kung ano po ang ilalagay natin sa Facebook natin. Ano po yung video or picture na ilalagay natin sa sa Facebook natin na talagang makakapag-engage sa ating customer. Okay? So, yun nang yun po so meron po bang gusto mag, magtanong dyan, feel free to post sa ating Facebook, uh, chat chat box po. Okay? Ano pa ba? Pwede nating i-suggest. Pero bago naabang nag-iisip ako, pa-shoutout po kay Sir Joseph Sanoy na nanonood sa atin ngayon, Sir Vic. Victor 26, si ano po. At lahat po ng na nanonood sa ating Facebook, si Sir Philip Chu. Okay. So nanonood din po sa atin through ating uh, Facebook po. Okay. So what's okay. Ayun po. Sana po uh, yung konting tip na naibigay ko po ngayon ay may naitulong po sa inyo. Uh, sa darating na ating lockdown. Again, uh, let's maximize po yung ating mga technology ngayon. So, alam ko, may rami sa inyo nagsasabi, Sir, medyo mahal sa mag-order. But, dalawang linggo lang naman to eh. Diba? Dalawang linggo lang naman. Hopefully, dalawang linggo lang. And, and makasurvive lang tayo ng dalawang linggo na to. ng hindi nagbabawasan na ng tao. Ayun, di ba? Alam ko, bilang employer, masakit po sa atin yung magtanggal po ng tao. Ayun So, sana um, makasurvive itong dalawang linggo na ito nang we don't need to, to stop or magano magbawas ng tao sa operation natin. Okay? But kung wala, talagang, again, lahat tayo negosyante, adam natin na masakit man, pero there are times we need to do it, okay? So, yun lang po para sa araw na to. Hopefully, magsama-sama din ulit tayo sa susunod na linggo po uh, for another session po na ano, and makakasama po natin si Boss Ismail. Yes, I know I promised the Jowa Squad last week, but I think meron sila mga endorsement ngayon, okay? Uh, just in case you want some endorsement mula sa mga mga influencer please tawagan niyo na ako at drop me a message and I'm willing to help you makontak sila okay nagkataon lang sila busy sila ngayon but hopefully one of these session natin makasama natin ang Jowa Squad okay again this is your Professor Jerry Yao uh, for Ask the Marketing Sensei PH hanggang sa muli po